Tamang pag-install ng box gutter. Things you will need: number 1, riveter; number 2, electric drill; number 3, metal scissors. Step 1, i-layout ang mga dugtungan sa dulo ng gutter. Ito ang pagkakapitan ng mga rivets kapag ikinabit na ang nakakanto na gutter. Step 2. Gupitin at itupi paloob ang mga dugtungan. Step 3. Isabit ang gutter sa nakaabang na Purlins at fascia cover. Maglagay ng 2% slope upang maayos na dumaloy ang tubig ulan papunta sa downspout. Step 4. Butasan ang mga tenga ng gutter at Purlins. Gumamit ng 5x32 inches drill bit. Step 5. Ikabit gamit ang 5x32 inches blind rivets. Lagyan sa gitna at magkabilang porsyon ng gutter. Ang dami ng rivets ay depende sa ikakatibay ng gutter. And we're done! Na-install na natin ang box gutter mga ka-Steeltech.